Guys, meron akong content ako sa inyo. At saka bigay sa amin to ng mama ko. So, let's get started. Unahin muna natin dito. Ang cute kasi ng packaging na hindi ko siya gusto. Pero gagamitin ko lang naman siya. This is the cherry blossom. Nakita ko to sa Watson. Binilhan niya ako ng ganito. Pero hindi naman to yung request ko sa kanya. Nagkamali siya. Tapos ito naman, nakatatakot ko itong gamitin. Kasi ayoko siyang gamitin talaga. Ito yung body spray ng Bench. Sabi niya perfume na Bench. Iba naman tong kinuha niya. Hindi naman ako nagpapaputi. Tignan ko yung packaging, ha? Oh my God. Ganito. Body spray perfume pala siya. Akala ko kasi Beach Paradise ng Bench. Mabango siya. So, thank you ma. Tapos meron pa siyang dinilagay na chocolate. Akin na yan. Oo. Hershey's. Isang box nito. Sabi pwede akong nagbaon ng maraming Hershey's. Ay, ang dami naman. Thank you ma. Ang daming chocolate. Oh my gosh. Baka mamaya mga 24 pieces. Pero ito tago kasi birthday ko ngayon. And baka mamaya takawin ko ng mga classmates ko. Bilangin mo. Ang dami. Naku, sigurado ako tatakawin yan. So, meron din tayong lote na ganito. I'm not sure kung may nuts siya. So, tingnan natin talaga kung may nuts to. Yun. Tapos, etong KitKat na favorite ko. Pero wala siyang nuts. Yan. KitKat heaven. Ng KitKat. So, yan lang yung haul ko. I see you tomorrow.